dakila ang Panginoong Diyos, dakila ang Panginoong Yesus. Itong pagsubok na dumating, ibinigay upang tayo'y patatagin. Mula ngayon at magpakailanman, mga pagsubok ay aking labanan. Bilang Kristiyano ay manindigan. Mula ngayon, kapwa Pilipino, stay at home, manalangin tayo kay Jesus, maliligtas tayo. Pilipinas, o hirang kong bayan, dito sa malayong silangan, kami muling nasa gitna ng unos. Mananalig kami kay Kristo Jesus. Mula ngayon at magpakailanman, mga pagsubok ay aking labanan. Bilang Kristiyano ay manindigan. Mula ngayon, kapwa Pilipino, stay at home, manalangin tayo kay Jesus, maliligtas tayo. Huwag na tayong mag-alinlangan, lahat ito'y malalampasan. Si Jesus ang tanging nating daang tungo sa ating kaligtasan. Mula ngayon at magpakailanman, mga pagsubok ay ating labanan. Bilang Kristiyano ay manindigan. Mula ngayon, kapwa Pilipino, stay at home, manalangin tayo kay Jesus, maliligtas tayo kay Jesus, maliligtas tayo.